Cuman. Ano ninyo pa kumpra ha? Mangumpra rin siya, murag punit, diretso butang skirt. Ano ninyo pa kumpra? Hey guys, I am CJ and welcome back to my channel. I'm Angel, I'm his cousin. Hey, so today's video Today's video is gonna be different kay wala ta nag-vlog karon, so magkuan rami ka na mukbang. And Street food. Special thanks to Kwek sa private for sponsoring this video. So it's been like pila na ko katuig wala katuig din na pila ka months na ko wala ka kaunog mga street food, so I'm so glad nga na ani sila day karon day. And they're open for deliveries. Please visit their Instagram page Kwek sa private and place your orders. So na. Karon nga mukbang magduwa mi ni Angel o karon 1 2 3 go. Pa. Magduwa ta. Oh, wala lagi ko na inform. Wala ka na inform, Jel. So magduwa mi og who's most likely to Cousins Edition. Pwede ko na inform ani. Ambush siya. Actually, kagahapon ako ganyan si Angel nga. Ay gahapon mo to sa kadlaw nga. Ngayon ko ni Angel nga magmukbang ta, Jel. Kaya natin sponsor, Jel. Kanya sa kay Bawa na the game day. Nagtukog binuang radyo to niya. Kanang ato introduce kung sa mga pagkaon diri. So kani kay sa Kwek sa private ni siya. This is package A ni siya, guys, nga worth 300 pesos. It consists of 20 pieces of chicken egg, then hot dog, smashed beef, nya pork balls, nya cheese sticks. So actually nakakuha ni siya naka-file ni siya, wala na magitanggal siya packaging. So wala mi kibaw asaan ni ang cheese sticks. So kung ano lagi ang cheese sticks na magparo kay sticks siya. So nya asa ang smashed beef, nya asa ang Kwek, nya asa ang hot dogs. So I'm so excited to eat this one. Pero ready na ba mo? Ready na ka, Jill? Sige na lang. Walay choice. Nangandam, hindi siya. May choice. Awa yung kilay o yung kuhan, guys. Siya ang eyelashes. So nangandam, hindi siya, guys. Kilay ra siya, guys. Wala pilang eyelashes. So mechanics na to kay kanang Kaon diretso. kaon. Sige, text-story maapit po ng mga manok, guys. Magkuhan mi og who's most likely. So I posted question sa akong IG stories nga unsay mga questions niyo sa who's most likely to. Nya mo na answeran kayo. Let's do this. Magkaukaw ta jelon nga. Ako lang story na kung asa ang unsay question. So mosorte na ko kanang question niya. Isa lang ang kamot kung kinsa or tutlo kinsa ang kanang who's most likely. Game. Game. Game, sige go. Ilaw na to. Wala tayong question na lang. Kaon sa una kay gutom man. Unsa na niyo pat ka flavors. Sa traditional ni siya, niya spicy, niya cheese stick, and Sweet and sour. So testingan na kung traditional kasi syempre traditional. Oh, traditional parang mas tempura go. Oh. Ang dalawan ang sweet and sour. So na, hotdog lo. Okay. Hotdog. So natukog kwek na siya. Hotdog. Hotdog ang suon. Wow, surprise. Okay, question number 1. Who's most likely to eat more? 1, 2, 3, go. Me! Out. Mukhaan ko. But, karon gilas na ako. Dili na kayo kumukahog kanon. But, kung sino basihan sa una, ako dyan na. Pero, karon siya na. Ako na. Nagbali na mo kung may pa January. Ako may ka-diet, no rice diet ko. Nya karon ECQ siya na po na mula ka rice. Yup. Nya karon Fish basis. lubag diet. Kasi may answer ani. Karon man ni ako. So ako answer. Ikaw. So kamo sa taray. Ito ba ni? Idaw ka na cheese stick. Ito ni. Nami. Pwede ko pork ball ni. Kanon? Kani, pneumonia. Lamin ang cheese stick do. Lamin ang sauce. Okay, next kay. Who's most likely to die in a zombie apocalypse? No. Dahil ko mamatay na. You? No, di sa ko mamatay na. Usod na kong dagan. So answer 1, 2, 3. Wala. If kung na zombie apocalypse gani, mamunit na dyan siya unsay imong mapunit nga weapon, then So may dagan. mo, Jill. Pwede kang punit og kaha since naamda sa diri. Nanoy dakong kaha ni Lola diha. Kaha, gid. Saan? Mo niya cheese stick. Likon kaha ka ng kaha.
Ako kay. Kita kang tanggol. Kung may ako. Susunod akong dadong kanina kung sila ang tinidor. Sakit ano yun, ha? Nulig ko muna yung tinidor. Dali mo na nga itong humok kayo. Doon sa video. Ang hot and spicy. Hot yun siya. Hot yun siya. Oh, masod siya tutundan ang kahalang. Natang na ipot. Lami ang cheese stick do. Cheese stick na siguro ni. Okay, wala may fries diri sa ilamin, no? Cheese sticks na. Lami siya do. Nasa tunga ang cheese. Isyaganhan mo. Sabi na fries, cheese din. Una, nalingaw na may kakaon na rin mag-answer. So mga to, who's most likely to die in a zombie apocalypse? So, wala. Mo-survive, kasi survive mo kung mong lahi, guys. Next. Next question. Okay, nanda na ka, Jill. Who's most likely to be married early or first? Who's most likely to get married first? Monito bag nga ka na. Muna pinakalisod para na mo. Tapos, kung sinirian pa lang ito na diri, sinirian gito mga kaunag. Yan, nagsuon. Tama ang duha. Wala dyan may single may duha. So, wala may idea. Consider first nga ka ng kaso na mo. Basig ikaw kuya, basig na kay special someone. Or basig siya mo trabahoan, na kay crush, anak. Ako baya kay, wabaya ako'y gamit karon kay. Niresign na ko sa akong trabaho, so karon ako'y gamit. Pabuhi ko niya. Kaya buhay ako kaya. Kaya buhay ako. Punta kay Baudry, kada na mo nakamit sa online dyan. Hello, namit na sa online. Gusto ko yung papa. Siya nang... Nananaog na papa ni Angel. Dali, wala pa sa danso sa kung huna-huna ng magpakasal. Basta na sa kung huna-huna. Basig ikaw kuya, basig 5 years from now. Siguro, 5 years from now. Siguro naman ito, 5 years from now. Maguwang ba ka ng kuwata? Kaya ba, tuyok lang pa na kang Ikaw ay mauna. Mutuyo kay Ike mauna. Dali ba, halinan ba ka ni siya? Halinan ba ka ni siya? So, guys, kung namoy ka ng single na mga amiga, type ni ninyo, i-chat lang ko through Facebook. Chat lang ko sa Facebook. Balik kay Facebook? Oo, ako Facebook. Sa tanan, mga applications nga na ako, media applications, Facebook na dyan ako ang available. So, if kung di mo magmahayan niya, guys. Di mo magmahayan niya. Mahay taon mo. 5 minutes on ni maligo. Why cast tubig? Nagara mo ito nito ko raw ito 5 minutes. But. Or, dili dyan guys. 5 minutes rin siya maligo. But. Hindi ko ito. Yeah, sama na to ako siyang tingnan. Yung 5 minutes rin siya maligo. Medyo nadugay-dugay siya. Nadugay-dugay siya. Nya, kanang ako maligo mo siya. Unsa man yung dugayan sa CR? O, gingan ako sa doktor. Dili kung magdugay sa CR kay makadaot doon. Gilaglag o kaya kaya. Hindi na to. Hindi siya mag-guess on me. Dili na siya kanang kas o tubig. Kuhan siya. Buotan. Nagkakwarta. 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 Nya, kanang... Suman. Ano ninyo pa kumpra ha? Mangumpra rin siya. Murag punit. Diretso butang scar. Ano ninyo pa kumpra? Laglag na ko na yun. Pero, tulong mo na ako. Butan niya rin siya. Butan rin siya. Kanina si Angel. Ay, okay. Makasapan ko. Muna yung baligya si Angel. Makikita siya maluto. Kalagskwila siya. Kalagskwilahan lang. Eskwelahan lang. Parang kami ito na eskwelahan. Eskwila rin siya. Kanang kuhan. HRS. So, makikita na maluto. Makikita na malimpyo. Dili taon. Parat ka yung marat. So, if kung magpaluto ganit mo, ano na mo pag-asa nga ang timpla diri kay dili parat. Bisag siya gani magluto parat sa kay. Bili ko na giningan na tagdagat. Dagat Dili. pa ka naman paduol ka. Ikaw na lang padoon kay di man ikaw doon. Halang. Ano ko? Lamay man halang. Okay. Yeah. Next question. Who's most likely tabian sa inyong duha? Ilahin ka ni Klaro ana. Wag sa kaninga video kay siya ang tabi. Dili jud. Tabian ko if tabian. Pero if kung kanang bago pa ganyan akong kaila panalitan magawas unya kanang bago pa na akong kaila dili jud ko tabian. Hilomon jud kay ko guys. Hilomon jud. Hilomon jud ko. Tubig. Tubig. Halang ang kuhan. Ano sa lami? Sa na beef? Magkatong. Di ako lang yung kinamot ang cheese stick do, lami yung cheese stick do.
Para sa mga sagot ko, sabihan ko basta kailan ko sa tao kung first pa nga meeting yun kay mo ang hilom niyo kay ko. Na, Pero og sa balay gani, imong mabasihan, sa among duha ako dito tabi. okay, hilom ko mga ko sa balay ko. Magsaba na siya basta na siya meeting sa trabahoan. Wala na siya. Sure na jud ni? Sure na jud ni? Ha? Siya, pagtarong mo diha. Tarong mo diha. Amo ka idol. Ay, ang nagkuhan din nila, nagsan ani nga question kay si Mirian. Ayan, igsawa niya, iya ate, magagaw. Nga Mirian, Miyan, miyan. Pasensya na. Kaya ba, murag kaila ka ni. Salamat yun yan. bigay mo na magkuhan cover sa labisa yung kuhan. Shawl. Next, who's most likely nga hingatugon ninyong duha? Pari kami di ko Parehas sa mundo. Uy, pero ay, ako siguro. Ako sa una kay ngano kanang hingatugon jud kay ko kanang inigabot sa klase ay inigabot gikan sa eskwelahan Sa kay classroom, matulog. matulog sa classroom matulog katulad ng subject nya kanang kuan pero karon kay Kani di mo ni matulog, kadlang datong, mata man ni siya. matog ko mga alas 4 usahay maadlag alas 6 nya humata sad kay mga alauna mga alas 3 ana Lahi siya time zone, guys. Mana pasabot lahi siya time zone. mm. Ay, di mo ko katugay dili kay magkape mo. Ninghuman niya sa iya No kay fans oh. Ninghuman ang pastorya mga viewers. Ako mga beloved viewers. Murag akong vlog. Di ba akong vlog? Alright, so mga to guys, mga to mga questions so far. So I hope you enjoy this video, pero karon na to ikuan kung asa pinakalamig sa tanan dil. Pinakalami. Oh. Hindi na sila tanan. Lagi. So, first time pa rin ako natilawan at kakan. Na first time pa sa din ako nga ang quick, ang hotdog. Nara siya nga na hotdog. Asa mang hotdog dire oy? Kanin din may hotdog. Di pa ito, mura siya quick na ba? Quick, no? Ang quick. Pero hotdog na siya. Yan mo sila quick yun. Ganahan siya sa cheese stick. Ako na order cheese stick yun. Lamig dyan bitaon cheese stick. Recommended kayo. Kung ingani ka daghan ang imuhang mapalit for 300, ganahan di koy kuan. Lami na sa kan mga dagkog kaon, recommended jud ni. Ang ingani. Gusto mo na akong gaon. Uy, naipadaot-daot lang pero dagko kay kaon. Kitaan ni, gamay lang kaon, natambok na. Manay, let's end this video na kay murag humana man ta. Mana to among host most likely. Thank you so much sa nag-submit sa mga ilang mga questions. I hope na nalingaw mo sa mong tubag. I hope nalingaw mo sa gimikaon diri og kani mga street foods. And I hope you check out Kwek sa private on Instagram. I'm gonna post the link and their contact details in the description box below. And I hope you enjoy this video. Namit guys. Makagubag diet. Busog na kay ko doon, di na ako manihapon. Wow. Sayo pa. That's it for today. And I hope you enjoyed this video. Don't forget to hit like and subscribe. See you in the next video. Oh my God. See you in the next video. Amping mo mga bye and Peace and love.